Hi, good evening everyone. Welcome to my live. This is Miss Jamie Baliena channel. Hi, Raju Vlogs. Hello. Thank you so much, Raju Vlog. I will give you a moderator, my friend. Thank you so much. All right. A moderator has already been given to you. The sharing! Kamusta na dyan? Nakarami ka na ba? Brown out kasi kanina. Brown out kasi kanina dito sa amin. Ngayon lang nagkailaw. Kaya ngayon lang nakapag-umpisa. Nagla-live ka ba ngayon? Ba sharing? Mapunta dyan si Alagad kung nagla-live ka. Hindi pa kasi ako nakapag-check ng FB. Master Hiwa TV. Oo, maganda. Master. All right. Galing ka kay Iconeco. Oo, ito, pinapasok ko siya. Hindi ka ba nagla-live ngayon? Naka 2 hours na pala si Ma'am Iconet. Buti medyo maayos ngayon ang pakikisama ni Wi-Fi kasi nung isang araw, grabe ang Tesla ko na de-deform. 'Di ba? Thank you so much, Kuya Joel. Hello, Kuya Joel. Salamat sa patamsak mo, Kuya. Thank you so much. Dadalawin kita, Kuya, sa iyong bahay. Mamaya-maya konti. Salamat, Boy Hiwaga. Salamat, Master Hiwaga TV. Ayan, nasa bahay ako ni Ma'am Iconet. Ayan, Jamie, thank you so much. So, ilagay ko dito si Miss Jamie na. Nag-live na si Miss Jamie. Nakita ko na nag-live na siya. Yan mo, Miss Jamie, tatalon ako sa iyo mamaya. Busy pa yung aking mga angels. Yan. Pag natapos yung isa dito. nasa gamitan pa sila kasi. Yan. Hindi ko mailipat agad. So, Hi, Ma'am Tess! Good evening, Ma'am Tess. Salamat po, Ma'am Tess, sa patamsak mo, Ma'am Tess. Ayan. Madadalaw ko po ang iyong mga tahanan. Ito lang po yung paraan para makapagbalik po ako ng konting pasasalamat po sa inyo. Hello, my friend, PreviewNet. Hello. Tinutulungan ko rin talaga yan. Ay, sisters na lang. Salamat, sisters. Salamat po sa lahat. Hindi na ako nakakapag-attend ng ng live mo pagka umaga kasi busy na lagi sa opisina. Try natin sa susunod. Nung holiday naman, wala. Nagpunta kami ng La Union. Mega love shout out po sa lahat ng viewers from PreviewNet. Thank you so much mga kapatid.
mga friends natin sa YouTube. Iyaan mo. Thank you so much. Kita, ma'am. Si Best Sharing, Boy Hiwaga, naging Master Hiwaga TV na daw. Oh, lapag mo na yung Master TV Hiwaga mo. Ay, Master Hiwaga TV mo. Pumasok sa live. Boy Hiwaga. Pigo, thank you so much, Pigo. Hi, Kuya Dado! Nagsabay kami ni Ma'am iConnect na naka-live. Ito, Bubas, thank you. yung channel ko na, yung alagad ko na sa live niya ngayon. Thank you so much. Ayan, Solito, thank you. Ano ka lang, maglapag po kayo ng mga gusto nyong ipa-play para mas bilis kong puntahan. Ayan, si Sistes, naglapag na siya. Salamat po, salamat Sistes. Ito, ipipin natin. Thank you so much po. Mali. Thank you. Ah, may premiere. Okay, may premiere si si Pigo. Ayan, sige. I will place this one. Please go to Pigo channel premiere. Ayan. Chicken liver, pancit Mickey gisado ala butato. Butato, tapos na ako sa bahay mo ha. Naan, thank you so much Naan. Ayan, 4 na ka-account ang nandito sa akin. Thank you so much. Aksha. Aksha family, thank you so much. Nandito ako, Sistes, sa iyong tahanan. Naka-live ka pala, Sistes. Yeah, thank you so much. Naan, Magtatamsak thank tayo. you. Sa Mr. Nadayag, si Miss Jamie po yan, ma'am. Si Mr. Nadayag, Madayag, si Miss Jamie Baliena po. Aksha family in your house. Hi, Shinen Vlogging. Hello, Manang. Hello, Kabsat. Hello, Ading Shinen. Shinen Vlogging. Kangkat ti jacket mo, Kabsat. Thank you so much. Welcome to my channel. So, ibabalik ko yung pin niya mamaya. Ay, wag daw ipin. Premiere niya. Ay, sorry. Pigo channel. Sorry, Mrs. sorry. Ayan. Kuya Dado, asan na yung link mo? Pigo, Di ako marunong mag-screencast. 22:15. I-check ko muna ang screencast. Hi, Ronnie Bush. Thank you so much, Ronnie Bush, for visiting my live. Good evening here. Premiere ni I'm sure good day there in your place. Pigo. Thank you, Mrs. Thank you. Nandito ako sa iyo. Nakatambay yung isang alagad. Bahay mo, from May Insight. Like na ako sa iyo ha. At, Yan. of course, Shinen Vlogging. Shinen, drop ka ng link mo, Shinen. Elisa Vlog. Mega love shout out from Elisa Vlog. Mega love shout out everyone. Mag-drop lang kayo ng link. Apo, Miss Tess, ayan. Dalawa kayo ni Ma'am iConnect, nandyan sa isa. nag-comment lang ako doon. Maganda kasi minsan pag laptop, dalawa ang browser. Waiting dito. Aksha in your house. Yung Chrome yung isa, IE yung isa. Pwede mong sabayin na mag-play. Almost done. Sergius Dado, lapag ka ng iyong bahay. Saan ko pa si ma'am, Miss Jamie. L65. Elisa Vlog. Sige, umpisan ko na kayong it's time na to play all your videos, mga guys. Bentong. Unahin natin sino ba nandito sa taas? Mapuntahan si Master Hiwaga TV. Wow, ang galing sumayaw. Master Hiwaga TV. Sumayaw. Ang galing. Galing.
Master Hiwaga TV, nasa channel mo po ako. Ayan, ipin natin. Yan, nakapin na po. Mishinen Vlogging, thank you so much Mishinen. Thank you so much po sa lahat ng iyong patamsak. Ayan, magpa-play na ako. Sunod si Kuya Joel. Master Hiwaga, nandito ako sa Freeview Net. And Just Dado, Kuya Dado, si Mistes nandito ka pa rin sa, ayan, ayaan mo na siya dyan, sa'yo na yan. Kuya Dado, Shinen, Ronnie Bush, thank you so much, Mr. My friend in the other country, Ronnie Bush. Elisa Vlog, Shinen, ayan. Aksaya family, hi friend, like them. Thank you so much for the like, Aksaya. Just drop the link. Aksya, nandun ka din sa kabila. Naririnig ko yung pangalan mo. Shout out from Ma'am I Connect. Supportive siya masyado. Ayan, nandyan rin yung husband niya. Actually, kung bibilangin, 4 yung kanyang account dito sa aking live stream ngayon. Thank you so much. Actually, I'm happy. Thank you so much for helping me out also. Ayan na. Master Hiwaga TV, formerly Best Sharing Vlog. Nag-iba na ng channel si Best Sharing Vlog, pero siya pa rin ang kalog na si Best Sharing Vlog. Ang bagong pangalan na ngayon, si Best Sharing ay Master Hiwaga TV. Welcome Master Hiwaga TV. Andito ako sa channel mo, sunog. Sunog daw. Ay, may sunog, hindi sunog. May sunog daw. Ala ko, saan ba iyan? Kawawa naman. Ingat po tayong lahat mga kabarangay ko. Dyan ba yan sa Isabela o dyan sa Manila? Playing na po. Mister, andito lang. Ito, sa'yo na yan. Cellphone ng anak ko yan. Dalawa naman yung browser. How many subscribers do you have? 590 plus 1. Is bites plus 1. Jen, go to your house na in the salon. Malapit na ako dito kay Butatos. Jen, Bartolome, in your house now. Puntahan natin si Kuya Joel and then si Shinin. Kuya Joel, hindi lang makakapagbakas ito, pero nakakapag-play siya. Thank you so much. Ay, Butatos. Gana, Butatos ha. Ano yung How to make chicks cage using gun tucker. Kuya, ay, i-off natin ito. Kuya Joel, may harang ka po sa unang pasok ng iyong video.
Tagalog. Ala, grabe ito. Lucky Lucille, thank you so much sa 10 thumbs up from iConnect. Ah, wow! Si Ma'am iConnect. Thank you so much. Anyway, thank you so much, happy family. Thank you so much, Aksha. L25. Okay, makakapunta na ako kay Shinen Vlogging dito sa isang browser. Naka-on ka sa akin, Ma'am iConnect, para malaman ko na hindi nag-stop yung si alagad ko na hindi napagod. Kaya in-on ko na lang muna, di bali wala ka namang music. Ano ang laman ng aking hawak na green cow? Shinin Vlog. +1 banana ka po sa akin. Si Shinin. Shinin. Thank you, Nanay D. Ayan, connected ka na kay Aksha. Aksha family. Yan. Ayan. Ayan, master. Magbabakas lang tayo ng maganda. L10 Aksha. L10 I hope my other laptop will go off next week so that I can help out a little more. I like to help out a little more, but of course, limited. I have limited, so I hope to get it out next week. Hirap eh. Yan. Pero kulang talaga. Ganyan talaga ang aking buhay. Good night na sis, matutulog na ako. Iwan ko na lang live ko hanggang umaga or hanggang malawbat. Thank you so much, Sisters Lifestyle Vlog. Thank you so much. Thank you so much. God bless sis and good night po para sa iyo. Yes, Mama iConnect, nandito ka rin sa akin. Thank you so much. Ronnie Bush, good night Tess over there from my friend Ronnie. Sniper ni Elmer. Hello, Sniper ni Elmer. Kuya Elmer! Salamat Kuya Elmer sa iyong pasugod. Kuya Elmer. Isa-hisahin ko po kayong i-play, mga kapatid. Alright, sister. Sige. Gagamitin ko sa pag-play ng iba ito. Okay, Aksha, I will finish this video later. This is actually a live stream. 1 hour live stream. So, Or next, naka-play tayo kay Master Hiwaga TV. Natapos ko yung isa. Another play for you. Ito mahaba-haba. then we go with the Nice place. 5 Avenue BCG. Para mahaba. dito. Next is, Shannon is naka-play. Naka-play din sa isang browser. Ano ang laman ng... Hahanapin ko muna si Sir Lito. Ito na, Sir Lito. Dito ako sa bahay mo. Ano ang laman ng hawak na green cow? Thank you so much, Aksha. Matagal na ko connect sa kanya si Kuya. Thank you so much. Sir Lito was in your channel na po. Nag-loading lang. Nag-loading lang. Talaga naman eh. Nag-loading eh. Go to channel na po. Best, thank you so much, Best. And nag-suggest ka po me. Si Kuya Dado. Pupunta ako sa iyo, Kuya Dado. Nag-live stream, dapat may isang account ako dito po niyo.
Ito, 4 hours ago, Kuya Dado, andun dyan ka pa ba? Pumunta kami sa barangay Mahayhay para mag-immunize. Kuya Dado, playing. Ayan si Kuya Dado. Pumunta sa barangay Mahayhay para mag-immunize sa mga aso o cat. Kuya Joel, how to make chicks cage, gun tucker, playing. Ano ang laman ng aking wallet, playing. Nice place, 5 Avenue, playing. Sino pa hindi ko na-play dyan? Mabilis ngayon ang aking wifi. Hi, Kuya Willie Vlog. Thank you so much, Kuya Willie Vlog. Ginaka Reborn. Naimbag nga rabi imam host. Ginaka Reborn. Thank you so much. Pasensya na, hindi kita napansin agad, kapatid. Kuya Willie. Pupuntahan kita, Kuya Willie. Ginaka Reborn. Kuya Willie. Elisa Vlog. Pupuntahan din kita. Preview net. Alright. Ronnie Bush, my friend Ronnie, mega love shout out to you. Akshaya family, mega love shout out to you, my friend. Namaste. Shanin Vlog, Elisa. Kuya Jusdado, mahaba-haba itong plinay ko sa iyo, 11 minutes. Kuya Joel, naka-play pa rin po ako sa iyo, Kuya Joel. Mahaba rin ito sa iyo. Magtatamsak na ako sa iyo, Kuya Joel, dito sa 13.22 minutes video mo. Preview net, playing. May upcoming si Preview Net. Tusukan natin Preview Net. Six thumbs up. Nakatusok na ako sa yung upcoming premiere Preview Net. Next is Elisa Vlog. Elisa Vlog. Sir Dado playing pa rin po yung sayo.
Elisa Vlog. Next is Elisa Vlog. Salamat sa jacket, host from Sniper ni Elmer. Welcome po. Kuya Willie, mag-love shout out to you. Wait pa. Mag-ano na lang ako. Mute natin ang aking maingay. Shinen, still playing your video. BG lang. Thank you so much para tambay dyan. My friend, Kuya Willie Vlog, sa unang harang ako ng iyong video. Ayan. Matatapos ng isang harang mo. Isang karne norte. Isang karne norte lang. Sapat na sa tanghalian. Para kay Kuya Willie. Pang third thumbs up ako dito, Kuya Willie. Boy Hiwaga, naka-play po sa inyo. Salamat po. Ano ang laman ng aking wallet playing? Tinatanong ako ni Monster, Luisa, kung mag-AS ka daw. Ayan ka. Kalambingan. Oo nga, Ace, I already added one subscribe to you, okay? Dan add one subscriber to you, Ace. I already added one subscriber to you, Ace, okay? May ilalagay ako link sa aking video. Ang problema, hindi ako nakapag- Kuya Willie Ronnie. My friend Ronnie. Ronnie Bush. Sabi niya, wait lang. Wait lang. Please tuloy. Kanina pa ito. Ba't hindi ito makabakas? Sandali. Naan, done to you, Naan. Thank you so much, Naan. So, dito na lang ako kaya sa server ng Thank you so much, sis. Mula kay Sisters Lifestyle Vlog. Akshaya. Playing your video now, Akshaya. Thank you so much. Do you have a new upload? May I see? My Style Chicken. Napanood ko naman na ito lahat. My Style Chicken. support niya yung aking Di bale ito, i-replay na lang natin. Ayan. Akshaya family, My Style Chicken is playing. pamamayag. Thank you so much.
Ano ang laman ng aking hawak na green cow? Halfway through na ako dito. Lifer for Life TV, mega mega love shout out to you, kaibigan. Thank you sa tamsak mo, kaibigan. Si aking bagong kaibigan na Shinen Vlogging, still playing ang kanyang video. Isang Carne Norte, sapat na, ayan. Naka 1 minute na rin. 9 minutes ito kuya, mahaba-haba. Kuya Diosdado, mahaba ang iyong plinay ko. Oh, nakaharang pa rin si Kuya Joel. Ayan. Kuya Joel, tapos na ang iyong, hindi nga lang ako makapagbaka, sayang. So, Del, going to your channel now, Del. Tapos na ako sa iyo, Ace, nag-add na ako ng one, sa iyo. Sino pa na? Lifer for Life! On the way to your channel. Lifer for Life TV. +1 banana for you, my friend. Si Lifer for Life TV, meron ng kasalukuyang 5.82,000 subscribers. Sa replay, Del. Thank you so much, Sir Lito, still in your house. Kalahati, kalahati. Highlight tayo. Lifer for Life, highlight. Ayan, nasa aquarium pa rin si Lifer for Life. Lifer for Life, playing, +1 banana for you. 14 tamsak para for you, my friend, Akshaya family. 14 tamsak. Naka halfway through na po ako sa iyo, Shenen Vlogging. Thank you.
Ay, daldala ka ng daldal, makamute pala. At second video mo, Boy Hiwaga, Dan, mamimili ako ulit ng isa pa. Shenen Vlogging, still playing. Mahaba kasi yun, sister. My friend Ronnie, I'm in your channel now, my friend Ronnie. How are you today, my friend? I hope you're okay. Places to go. Alright, 23 hours ago uploaded, my friend Ronnie. The places to go is still playing. Wow, Green View. I love this one. Green View. Alright, my friend, places to go. Very greeny content, my friend. Playing. Pagkatapos nito, my friend Boy Hiwaga, yung mahaba-habang video. Ma'am I Connect, nandito rin ako sa iyong video. Nandito ako sa iyong live. Places to go, 10.17 minutes is playing for my friend Ronnie. I-mute mo ba't aday taham? Shenen, I will check your video if okay na. Ayan, medyo malapit na. Pero plus 1 banana ka sa akin, Shenen. 20-second tamsak. Di bale nakakalahati na at tatamsakan na natin. Baka tumalon. Pwede namin kaya tada music na copyright ako. Ayan, 20-second tamsak para sa'yo, Shenen. Si Boy Hiwaga. Dito sa isa. Ay, ito na lang. Rap. Ayan, tapos na ang highlight ni Lifer for Life. Punta tayo kay Master Hiwaga TV. Plus 1 banana, Master. Hindi pa pala nakadikit ito sa'yo. Sa sunog, tapos na yung sa kanina. Wala bang mas mahaba ito? Sandali, maghanap tayo ng mas mahaba. New Araneta Center. Hindi pa naman to nakakadikit sa'yo. New Araneta Center, pang 50-second tamsak. Master Hiwaga. 50-second like dito sa akin para sa iyo. New Araneta Center, nice place, pasyal na po kayo dito. Plus a banana. Mamaya ko na lang tapsakan kasi wala pang 1 minute. Kuya Dado, si Kuya Dado. Ayan, matatapos na Kuya Dado. Mag-iwan lang tayo ng comment pampa-algorithm ni YT para kay Kuya Dado. Ni Shenen, iwan na rin ako ng bakas. Alright. Dito naman sa isang Carne Norte lang, sapat na. Tamsakan na natin. Baka tumalon, makalimutan. Sayang naman.
Matulog ka na. Alright. Playing. Nakapagbakas na rin ako sa ano ang laman ng aking wallet. Places to go for Ronnie, my friends. Playing. Places, very nice. Very greeny view. I love it, my friend Ronnie. Welcome, Boy Hiwaga. Salamat. Salamat po. Agyaman nakti. Ado nga tulong mo. Kuya Willie, masarap ang iyong karne norte. Parang gusto kong ulam bukas. Ang karne norte. Isang karne norte lang. So, 9 minutes kuya. Naka 3 minutes na ako sa 9 minutes mong karne norte, Kuya Willie. Ayan, Master Hiwaga, sa'yo to. Ayan. Hindi nga lang makakapagbaka sa 50 second tamsak, bell all ko na. Yan, 50 second tamsak, bell all, still playing, Master. Sino pa po hindi ko na-play dito? Sandali, check ko lang. Si ano? Elisa Vlog. Salamat po, Elisa Vlog. Tsaka si Kuya Elmer Dugay. Mabisita yan. Ginaka Reborn. Tamsak 10. Thank you so much. Akshaya Family. Thank you so much. Nakapag-play na ako sa'yo, Akshaya. Babalikan kita pagkatapos nila. Hanggang 2 playing lang po ako sa browser para mas mabilis po sa inyo. Preview net, done na rin po. Pero play din ako ulit. Asa na ba si Elisa Vlog? Mahirap kasi pag mag-search pa ng bahay. Mas maganda pag naglapag kayo ng bahay. Pero hanapin natin, Elisa Vlog. Nandito sa unahan yata siya eh. Elisa Vlog. Thank you so much again, my 6 million viewers. Wow, may 6 million na ako. Ilan na ba yung tamsak ko? Wow, may 12 na akong like. Thank you so much again, my friends. Ronnie still playing nicest places to go. The greeny. Hindi ko makita si ano. Elisa Vlog. Parang nabanggit ko kanina kasi siya. Wala. Nawala. Elmer. Si Kuya Elmer na lang muna. Elmer Ugay. Naka-live si Elmer. Kuya Elmer Ugay. Walang anuman, Kuya Willie. Pagkatapos nito sa'yo, play ulit natin. Alan, matatapos na yung sa'yo, Shinin Vlog. Yung ano ang laman ng aking hawak na green cow. Magbakas lang ako kay Kuya Elmer. Yan. Kuya Elmer, nandito ako sa live mo. Yan si Alagad. Wow, natapos na ka. Anong laman ng aking wallet? Mag-play ulit tayo niyan. Kuya Boy. Still play yung Araneta mo. Ayan, matatapos na rin. Sige, mag-play tayo niyan. Tapos na yon na Boy Hiwaga. Hanap tayo ng isa pa. Ito, sunog. Newly upload ito.
Di ko pa to napanood dito sa channel. Hi, Safia Bat Vlogs. Hi, my friend Safia. Hello there. Thank you for the 13th like. Just drop a link, Safia. Please drop a link. Carne Norte. Ay, nakakalahatin ako sa Carne Norte. Carne Norte. Buying food at Lotus Coffee Shop. Shenin, second video. Nasa harang po ako, Shenin. Ay, hindi pala harang ito. Bang 29 tamsak ako, Shenin. Alright, let's spin that one. My friend Safia, how are you today, my friend? Second video mo na ito, kaibigan kong si Shenin. Maturog kanham, nakakakwadeta, nakapigpig sa data. Yan. Shenin. Places to go still playing. Punta tayo kay Safia. Sa sunog, pang 10 tamsak ako. Boy Hiwaga. But go to channel na lang. 23 hours ago uploaded for Safia Sosralday. Hindi ko kasi kayang basahin. Nasa unang harang ako. I'm here with the first ad for you, Safia. Playing. Safia Vlog, Bat Vlog. Thank you so much. Sosralday cooking key with. Yun lang. Thank you so much. My friend Safia. Magtatamsak na ako dito. Almost done na sa'yo. My friend. Master. Third video muna tan sa akin, Master. Ang sarap ng kain ni Kuya Willie. Nagutom tuloy ako. Master. Ayan. Pang third video yan. Buying food at Lotus Coffee. Naka-play. Places to go. More than 1 minute. Done. Out of 10 minutes video of my friend Ronnie. Si Siona is here in Ma'am I Connect. Places to go. Noted po. Dr. Wilson, in your house with the videos. Yan! Kuya! Ay, ba't bumalik na ako? Natapos na rin kay Master. Ayan, natapos ko kanina, Master. Ba't nag-auto-rotate kasi? Boy playing. YouTube kids, no comment section. Thank you, sister. Hello. Thanks for going live. Let's eat! Enjoy, blessed! Kain po tayo. Dinengdeng. 3 weeks ago uploaded. Boy Hiwaga. Another one. Safia, this one for you. And my friend Ronnie Bush. This one. Playing. Ronnie Bush, Kuya Willie, and Shenin. Playing po. Hi, Crafts and Embroidery. How are you? From, thank you so much.
for coming crafts and embroidery. I really appreciate also the when you visit a while earlier my live earlier, but I'm sorry cannot respond my earlier live because I was on work mode, crafts and embroidery. Just drop a link, crafts, and I want you also to meet my other friends here. Ma'am I Connect, Boy Hiwaga TV. Boy Hiwaga TV has already changed his name. The new name of channel for Boy Hiwaga TV now is Master Hiwaga TV. Best sharing dati yan. Formerly Best Sharing Vlog. It is now Master Hiwaga TV. Alright. Shout out to you, Master Hiwaga TV. Playing your video. Shinin Vlogging. I have a new friend here. My friend Crafts. Shinin Vlogging. You can connect with her. She is a good friend, a Filipina friend also. Thank you. Sister Chona will have a dancing, international girl for John Merrill. Hello, John. Dan to your second channel. Thank you, Nanay Bibi. Talaga, sis. Hello, yes, you are. Crafts and embroidery. I'm in your channel now, my friend Craft. Dr. Wilson, Dan. Wilson, Dan. R24. Alright, playing. Nakasalang na rin yan. Comticar. Hello, going to your channel na. Ayan, mauubos na ni Kuya Willie ang kanyang Carne Norte. Malapit nang maubos. Ala, natapos na, best sharing. Ay, Kuya Hiwaga pala. Let's eat. Tapos na, Kuya. Kaso, tumalon. Another video para sa'yo, best sharing. Yung mahaba na lang. Tumatalon kasi, hindi ko man lang matamsakan. Napakain sa Chowking. Yung video mo kasi tumatalon eh. Gusto nag-jumping-jumping. Sabi ni Ma'am Chona. Ayan, Master Hiwaga. Ito na lang. Napakain sa Chowking. Ay, nakakatakam tuloy ang Chowking. 16 tamsak para sa'yo. Mamaya, tamsakan natin pag towards the end na. Safia, my friend, Safia. 6 minutes. I'm halfway through to your video. Safia channel, 6 minutes out of 10.31 minutes. Crafts and embroidery, playing yung August 23, 2024 vlog for crafts and embroidery, playing for her August 23, 2024 vlog. Another handcraft for crafts and embroidery. All right. Wala kang isip kayo ng milo-ilo ito na. Lala, sino si Best? Best pa rin. Kahit ano. Alright, Master Hiwaga, best pa rin yan. Justin. Oh, yan ang jumping-jumping na si Master Hiwaga at saka si Boy Hiwaga. Sige na lang, halasing na siya. Master Hiwaga, jumping-jumping ka raw, sabi ni Chami. Ayan. Hindi yung video niya. Thank you naman. Para yung video niya, nag-jumping-jumping yung video niya kasi. To the Blue Waves. Thank you so much. Yan. So,
Places to go, my friend. Ronnie Bush. Buying food, Lotus Coffee. Mahaba-haba yung pinili ko, Shannon, para hindi siya tumalon. Makakapagbakas ako pag nakakalahati ko na. Mamaya uli. Mamaya. Babakasan natin yan. Safia, my friend. This is 10 minutes video. Halfway through, done. My crops. Ay, wow! Done crops. Sharon, nagja-jumping eh. Nandito sa akin, nandyan sa'yo. Pare-pareho lang yan. Ayan mo na, ma'am, para makarami rin sila. At least pasilip-silip sila, di ba? Lusok-lusok ko yan, sis. Yummy. Okay lang yan, ma'am. Say them all to watch my video. Alright, I want you to meet my friend Craft and Embroidery. Please connect with Craft and Embroidery. Boy Hiwaga TV, please connect to Crafts. So Crafts can also support you when you are on live. Crafts, I want you to meet my new friend. Boy Hiwaga TV has a new image for Boy Hiwaga. He is now Master Hiwaga TV. Alright. Second channel. Luz Jan Meron, second channel. Playing August 26, 2024 Crafts. Another video for you. Napakain sa Chowking. Nakakalahati na Kuya Bashiri. Happy birthday! I had one subscription for you. Oo nga eh. Ay, hindi tayo hindi tayo malilito. Ay, hindi tayo masisiro. Hindi tayo masisiro dahil mayroon tayong lisita. Thanks for Ann. Yes, happy birthday, John Meron. Nag-take to yata si Kuya Willie. Hindi pa rin tapos yung kanyang kain ng Carne Norte. Still playing. I will give 1K banana for the new channel of John Merrill. Yay! Thank you so much, Sister Lolo from John Merrill. Ma'am, hello. Nandito ako. L67 ako. Iconic. Ay, natapos na yata si ano. Alright. Safia Bot is still there, my friend. Are you still there? One banana for you. Bell all. 17 thumbs up from me. We have an activity tomorrow actually. Not a class maybe, but an event. School event. So, it will be a very Safia, done. My friend Safia, your video here is done. Safia. stressful. Hindi na pa ako ulit nang ipi-play yung mga nan. Sino pa po nandyan para i-play ko ito? Extra phone. 16 thumbs up para sa'yo, Master. 15 thumbs up. Pero yun na nga, pag may Master TV. next na naman, maghintay na naman tayo ng next sponsor niya. Dahil hindi pwedeng sunod-sunod. Maka-sponsor siya sa isang member po ng yung friends. Thank you so much again. Thank you so much. Silang pala si Benton sa akin. Thank you so much, Benton. Sinend ko yung mo kanina, yung link mo kanina. Salamat, Bebe Benton. Bebe Benton. Bebe Benton, thank you so much. Yeah, meron akong baby boy. Pakilala ko sa inyo. Napakain sa choking ko yan. 16 thumbs up para sa'yo. Mula sa akin. Hello, my friend Lucy. My gorgeous friend. Lucy Warren's World from the US is here.
Boy Hiwaga TV. Presenting my friend Lucy, Warren's World. Thank you so much, Sis Lucy. I'm going to your channel with this new channel. Channel to channel. Here I come in your very sweet and big house, my friend Lucy Warren's World, with this new channel. Plus one sub for you, my friend. New sub for you. Mini Cosmetic Hall. Playing, my friend. Mini Cosmetic Hall. Crafts. Second video for you, Crafts, my friend. Sabi ko sa'yo, tumalon na naman, Besharing. Mahilig talaga tumalon si Besharing. Natapos na sa Chowking tumalon siya. Tumalon ang kanyang Maghanap tayo ng mas mahaba. Gala sa Robinson Master TV. Pang 57 tamsak ako mamaya. Pasensya ka na, Master, walang bakas ito. Kay may baby ito Gala sa Robinson Antipolo, nice place. All right. Lucy, my friend, my gorgeous Lucy is here playing. Kuya Willie Vlog. Wow, may Kuya Willie Vlog. Merong harang. Oo, pati video niya, ma'am. Lumulundag. Lumulundag ang video niya. Ayan. Gala. Gala. Master talaga siya. Master. Thank you and take care. Always God bless us all. Bye. Alright. This is my first tamsak embroidery.
My friend Lucy, I'm done with your video, my friend. Thank you so much. Kuya Willie, mahaba ang harang mo, kuya. Nasa 3 minutes ang video mo. Video na harang. 3 minutes ang... Ay, nakalive ka na, Wad. Umayak to ditan. Banla. Palpasag pa na ito video mo. Thank you, Boy Hiwaga. Master. Ayan. Master, nandito na ako sa live mo. Sir Longo, may kalag-shout na. Thank you, Sir Longo, thank you. Salamat sa inyo dyan, guys. Thank you. Nahiya tayo mag-ano muna, guys. Craps, thank you so much, my friend Crap. Thank you. Sa cellphone. Sa ating mukha. At nahiya tayo. Nahiyain tayo, guys. Ngayong araw lang. Parang boses ko yon, kuya. Bashiring, ay, master. Narinig ko yon. Salamat sa inyo dyan, guys. Suporta nyo dito kay Charlie Ilonggo Vlog. Salamat. Sakit kasi yung likod natin, guys. Kaya hindi mo tayo Buying food at Lotus Coffee Shop. Still playing, my friend. Shanine, my sister Shanine. Boss.
Naririnig ko dyan yung boses ko kanina, ano, Master. Nandyan pa rin si, ano ha, si Alagad. Maturog ka na, marabiin. Awan Jesus Day Masyo. Pasin na. Alagad po ako ni Miss Jam. Alam ko po, alam ko yan kapsat. Alam ko. Oo, baka i-play mo pa yan. Hayaan mo na lang siya. Manood. Manood ka na lang yan. Oo nga, hindi na ko yung mga ibang upload mo. Sabi kasi ng likod ko guys, kaya piniliman ko lang itong cellphone. Ako dito sa bahay. Buhay. Hello. Hello, Ilonggo Vlogs from Manilay. Manilay, tingnan po, hindi na ko niya ako para mag-play ako sa inyo guys. Isa kasi nakatambay sa akin. Sabi ko na guys, hindi na kaya. Kumain natin si kumain ko muna si Nanay Day. Unahin ko muna si Nanay Day ha. Unahin natin si Nanay Day. Si yung isa kong phone nakatambay kay ano, kapsat. Ito pang pigalit kong isa guys. Maraming salamat sa inyo dyan guys. Nanay Day, may direct shout out from Sir Lilong. Sir Lilong, go wait lang ha. Nandito din na. Okay lang. Ito, kumakain ko na ako ng aso. Tinatihan. Oo nga, Nay. Kumain na po ba kayo? Nanay Day, nakakita ka yung channel mo. 2.6. Ang laki na rin pala ng bahay nyo Nanay Day ah. Dito ako sa may 10 days ago pa ito Nay. Thumbs up. Meron tayong ads. Kaya lang wala pa lang tayong money kaya ilang ads mo ito. Sir Lilong Vlogs, wait lang po ah. Yung higaan ko guys kaya sumasalit yung aking likod sa snake lang. Kung saan pabilis sa kama kasi ito. So Nanay Day, nandito ako yun. Guys, Nanay Day. Play.
isla parang Christmas light. Ayan o. Diba? Sana o, may Christmas light na. Tapos ko na kasi. Sir Lilo, masunod kita. SPC, hello. Kumusta po SPC? Tingnan shout out. SPC, hello. Nagalag shout out. Idol. Pag kami, nakahiga na tayo guys kasi sakit yung ating likod. Ayan, nanay din naka-play pa rin na. Tapos, nakapunta na naman. Sana. Viewing ka rin. Piniplay natin si Nanay Day para kay Master. Piniplay natin si Nanay Day para kay Master Hiwaga TV. Mega love shout out to you, Master Hiwaga TV. Piniplay ko na lang si Nanay Day para panukli po sa iyo habang siya ay nagla-live. Para si Jamie Madayag ay nakatambay sa iyo. Kasi may bakante akong phone. Play natin si Nanay Day. Nanay Day, nandito ako sa iyong channel para kay host. Part 2, Limalianes. Happy birthday, Mayor. May 64 tamsak na kasalukuyan. Pang 65 po ako. Tsaka 112 days ago uploaded. Alright, Nanay Day, playing. Thank you sa pag-support. Naka-play na po kayo nanay para kay host. Tapos naka-ano pa rin ako, nakatambay pa rin ako dito sa mga sakpo. Nakatambay pa rin yan. Yan, hindi naka-play pa rin. So, si Sir Ilonggo. Sir Ilonggo pa, please nakita natin yung mga upload mo dyan. Still playing pa rin po yung buying food sa Lotus Coffee Shop for Shanine. Salamat kapsat. Buhay ako na nag-play kay Nanay Day sa isa kong CP. Pakante yun. Ayan. Salamat po kapsat ha. Tulungan natin din si Nanay Day kasi very supportive din niya. Kawawa naman. Ito Sir Lilonggo Vlog. Hindi dito ako ngayon sa yung latest upload. Sir Lilonggo, dito ako sa latest upload mo. Iloilo City, 4 days ago. Ayan. Sir Lilonggo Vlog, nandito ako ngayon na 64 thumbs up. Ganda naman dito. Magkano lang tayo, magpapakas lang tayo. Guys, madilim yung ilaw namin guys. So, ayan. Sis Lucy! My gorgeous friend, Sis Lucy. Done with your video, Sis Lucy. I will go another one for you. I just finished the video that I played earlier. Ka-play mo na Sir Ilonggo Vlog na ka-play. Ayan. Thank you, Miss Yami, sa inyong suporta dyan. Ayan, Sir Lilonggo Vlog, nandiyan ka pa ba? Ka-play ka nga.
yan sa inyo guys. Naka-play pa rin sa naka-play pa rin yung kay Charlie Ilong. Play pa rin. Sunod natin si Miss Jam. Tapos sa atin, sunod kita nga. Nakapila na tayo kay Charlie Ilong. Salamat. Hi, Moment Cooking Vlog. Mega love shout out, kabsat. Na imbag nga rebe imot, bawal daw magpuyat, kabsat. Juan, maturog ak to no 12, kabsat. Nakaturog ak tatay ta, brown out ditoy, abra. Ay my goodness, brown out tatay. Si Mang Putak tis, 5 o'clock, brown out. Nagkailaw lang kami ng 9 o'clock. Kaya, kaya ako late na nagsimula mag-live. Bibigyan kita ng jacket, kabsat. Sa 5 hours ako mo. Ayan, meron ka na. Mag-day, kabsat. Kabsat, Moment Cooking Vlog. Mag-drop ka lang ng link mo, kabsat. I-play natin. Mas mabilis kasi mag-play pag may nakadrop na link. Salamat, kabsat, sa pagtambay sa aking munting tahanan. Nagpapaangat kasi ako ng watch hour kasi kulang pa ako sa requirement ni YT. Ang hirap naman punuin yung buuin ng 3,000 naman. Pero okay lang. Keep on fighting. Ganun talaga daw. Basta enjoyin daw natin ang pag-YT. Sa 5 hours ako mo. Ay, naka-play din sa Nako, best! Blank. Kabsat, master. Ipa-play mo na lang yan sa iba. Meron akong nakatambay na 2 dito. Pag-play mo na lang yan sa iba. Matatapos ko na kay Nanay Day. Ipag-play kita, Moment Cooking. Bakante si Mister. Ito, kabsat, nakatambay sa'yo. Hayaan mo lang siya dyan. Bakante to, bakante. Moment Cooking. Ipi-play ka ni aking mister, Moment Cooking. On the way to your channel. No need mo nang bakasan yan. Mahirap ko pa i-grow yan. Kay mister ko yan. Ayaw naman niya akong tulungan. Kaya Miss Jamie, dito pa rin ako sa mo ha. 5 days ago. ayan, may bagong banana ka po pa galing sa akin.
Ayan, may update, may upcoming pala si ano. I-post natin to. Moment cooking. Pin natin yan. Alright. Bakasan natin yan. Moment cooking. Yan si Mr. ko ang magbabakas. So, kaya lang lubuhin ko pa na ano na 4K. Nabuwasan nga eh. Kung ano pa nakataike yan, nabuwasan na ako ng ano. Hindi ko lang ba't pinahinangat-ngat. Parang hitaga, hinangat na din. Hinangat na yung ano ko. Lumukbang yung WH ko. Ayan, kapsat, tapos na oh. Naku po. Inano mo pa ako. Ipag-play mo na lang sa iba yan. Kabsat. Mabuhay ang Pilipino, mabuhay ang Ilocano. Alright, 'di ba? 'Di ba, madam? The Ilocano is marami daw tayo sa YT, mga Ilocano diyan. Sir Boy Hiwaga TV, mega love shout out po from Moment Cooking Vlog. Kasi Ano niya yan? Second channel niya yan, Kabsat Moment. Ang kanyang main channel ay silent ko na lang siya. Master Hiwaga TV. Sa inyong ano, sa Ilocano din siya sa Isabela. kwarto. Isabela. Maya konti i-silent ko siguro mga ano pa. 55 minutes. Silent ko na siya kasi para ulog tayo kapag kasi mag-antay ng 4 days is kita tayo agad sa pag-play. Nabawasan nga daw. Oo nga. Okay lang, hindi ko naman minamadali pa. So, kasi wala pa naman ako kasi parang ano, wala pa naman akong yung ano, matawag dito yung sa bank account. Kaya okay lang, ini-enjoy ko pa. Enjoy ko pa yung nakadali level niya kasi 1K na lang naman. Ini-enjoy ko pa guys yung aking WH. Kaya minsan nga po, silent lang talaga. Play another video for Nanay Day. Salamat Miss Jamie ha, sa suporta mo kay Nanay Day. Sana all. So ito Miss Jamie, dad na ako sa ano mo ha, sa upload mo. Welcome sa thank you sa support dyan. Thank you. Sir Lilong ko, dad na ako sa ano mo ha, latest mo.
Bell all na po. Thank you, Moment Cooking. Ito, natapos ko ng bakasan. Papakapuyat ng todo-todo. Chicken fillet celery. Ito. Ay, inantok yan, nanay. Inantok ka na ba, nay? Ano, unahin natin yung tulog. Mahirap. Kung nakapuyat. Kaya pwede naman tong iwanan mo lang mamaya. Silent pa lang. Thank you, Kabsat. Panang supportam. Thank you. Playing, Kabsat. Dalawa na lang yung piniplay ko. Ay, tatlo. Si Nanay Day yung isa. Kay Moment. Tsaka si... Meron pa. Siyempre si iConnect. Oo, sa'yo to iConnect. Tong phone na yan. Nakatambay lang yan. Bago ako hanggang 12:30 siguro ako. Buying Lotus. Ayan, si Shenin, si Moment Cooking Vlog, si iConnect, si Master Hiwaga, tsaka si Nanay Day ang nakaplay. Tayin na lang kita. Mag-silent. Matulog na rin. Ako no. Sabay tawa si Nanay Day. Nanay Day, salamat sobra. Hindi mo kayo nag-live? Nanay Day, hindi mo kayo nag-live? Wala pa kayong live o Nanay Day? Wala kayong live? Hindi mo kayo nag-live? Ay, apana man lang mga latikanot ko, mabisina matan apo. Tapos kung ano mga trabay kayo kami dito, baka awang sila bugali ko ako. Tapos di pa alis din kayo ng pilit ibang ganit ko. Amanumot nga kung umanaw doon. Gawag yung gawag. Mangon tayo manen, kakabsat ko. May kadwa nga dinner ko. Yan mo na pag nag-live ka, basta gabi lang. Nakatambayan din kita. Malulobat na. Playing pa rin, Kabsat, dito sa chicken fillet mo. Ay, naka 1 hour na pala ako. Kabsat, mangan tayo.
Magsidakman ki sa mimit. Mangan tayo kabsat. Dugtin eh. Awan ti bisitak nila ang moment cooking. Pinaplay ko. Bagim data. Walang ano man, moment cooking kabsat. Moment, ipagpe-play kita dito, wan, ngam ko ah. Badi nga lang makapagbakas. Sayang mat lang noon nga mausar. Moment cooking vlog. Moment, may isang channel dito, ipag-play ka. Ginataang gabi, dito ado ti kuana minuto na. Ginataang gabi or asparagus, traditional ulam. Playing moment. Ay, wow, may 5 banana ko pa mula kay Ma'am Moment. Ma'am Moment, monetize ka na. Ay, monetize na si Ma'am. Ako kasi naghahabol ako ng watch hour. Ma'am Moment, ito bali dalawa yung channel na nagpe-play sa'yo, Ma'am Moment. Itong isa. Hindi nga lang makakapagbakas pero may 1 banana para sa'yo yan. Bali dalawa ang galing sa akin. Pero ito yung pinapagamit ko pang nood din ng video ko. Hindi nga lang ito nakadikit sa akin. Kasi yun ang advice ng iba. Dapat yung mga ninja hindi nakadikit daw sa main channel mo. Ginataang gabi. Wow, ito. Bali, dalawa yung nakaplay sa'yo. Kabsat. Moment. Awan nga minti, bisita ko ni palpalpasak la Jimaisan ni Shinin. Di may isang browser ko. At idug tiharang ni Shinin. 8 minutes. Yung pangalawang harang mo sa end ng video mo, si Shinin vlogging ay 8 minutes. 8 minutes ang harang mo. Ay wow, ang haba. Oo, ano na lang. 2,776 yung huli kong update ng watch hour ko 3 days ago. Sana okay na. Kaya kaya daldalusak pa dito yung channel ko. Tapno, mabalin ka no taga-playo no 3,000 kunada. At mahaba ang harang mo sa Shinin. 8 minutes. 8 minutes and 58 seconds. Ala, ang haba. Alcohol, ano to? Alcohol yung harang niya eh. Ayan, magbabakas na ako dito sa chicken fillet mo, kabsat. 98 thumbs up. Basirig, maturog kan. Master, maturog kan. Nakaturog ang amin tateta, brown out dito eh. Nakaturog ak 2 hours. Brown out tatay. Tricky, pwede na mag-apply pero kailangan buo pa rin. 4K. Dapat buo pa rin. Mahaba pa rin pala ang lalakbayin ko.
Okay lang, nag-enjoy naman ako sa YT. Hindi na ako masyado sa Reels. Naturog ka na. Sabiin. Para makatulog. Kagbasa ka Kag timpla ti gatas mo. Naikap kalabis. Nantok na nga eh, pero maya pag 10 minutes na lang at mag-silent na ako guys ha. Oo. Kapsa, di ka pa inantok. Nanay tayo, matulog ka na rin. Tapos na. Gusto sino pala. Malabas na yung mga vampira. Guys, mag-alas 12 na malalabas yung mga vampira. Ma'am, ay kabsat moment. Thank you sa pagsugod. 108 tamsak para sa'yo. Plus bell all. New dikit. Ginataang gabi or asparagus. Traditional na ulam probinsya, sobrang sarap. Oo naman, masarap ito, ginataan. Maganda ang wife. Opo, dinidelete ko na yon yung mga Oo nga. may mga na CPR ako noon kasi yung nanood ako nag-judge ako ng Barangay Fiesta na in-upload ko yung ibang gusto kong part ng program. May music na CPR, ayun. Hindi ko dinilit, yung ibang hindi ko matanggal, naka-private, tapos yung iba naman naka-mute. Sabihin na lang niya pag nag-apply ka na, siya daw pala ang magsasabi. Si Meta, ano daw, may nanonood ako noon ng tutorial ni Meta. Ikaw daw yung mag-a-apply, sabi. 12 exacto, out na ako. Ayan, maglalabasan na yung mga, ano yan, mga vampira kasi di ba alas 12 na yung mga aswang. Hindi, mamayang Kailangan na sa to yun. Maglalabasan ng vampira, Beshiri. salamat sa photo. Masarap din ang paksiw, ma'am. Kabsat, masarap din ang paksiw sa gabi. Ito, gabi. Lalong-lalo dito sa ating mga kaibigan. Mas gusto ko naman yung paksiw. Kasi less sa cholesterol. Kapsat, hindi ko alam kung umiiyak ko o tumatawa. Hindi halong iyak, kinasmit na ako. Guys, salamat sa inyo dyan guys. Alright, thank you. Kinantok na po kayo na ito. 6 minutes out of 10.21 minutes, kabsat. Ay, agdaharang mo, kabsat, dito'y kwa. Papatapos ng video mo sa chicken fillet. 1 sa unang harang, 2 minutes. Yan, naka-play. Oo nga, si Meta, ay umalis na ako dun. Tapos ang dami ko pang, mga evil eye na. Puro bashing na Di naman nila i-comment yung mag-bash nila. Di sana pampataas pa ng analytics. Dito na lang ako sa YouTube, mas masarap. Ay, mas masaya. Yan. 21 seconds pa sa harang, sa unang harang ng chicken fillet.
Agbutang dati aswang dito abra. Palito ganda. Thank you to my... Ayan, natapos na rin. Ala, nag-replay. Ay, oo, kabsat. Madaming kanin maubos sa ulam na yan. Ito. Mas gusto ko kasi yung maasim. Hi, Crops! You're back, my friend Crops. I want you to meet my newly friend here. A Moment Cooking Vlog. Moment Cooking Vlog, I want you to meet my friend Crops and Embroidery. She is a very good friend you're from India or Pakistan, my friend Craft? She is very good in embroidery. She has lots of design in embroidery. Yes, just connect with each other. Pakistan, yeah, namaste, right? Namaste, namaste. This is my friend in Pakistan, Crafts and Embroidery. Monetize channel na rin si Crafts. Thanks for watching. Agplayak pa'y kabsat. Huray. Burukak dito. Tangkay ng gabi. Ay, ito. Natapos pala dito. Pinangat na isda. Ay, may upcoming ulit si ano. Crafts, my friend Crafts, Moment Cooking Vlog has a new upcoming premiere. Please, let's support my friend Moment Cooking Vlog so he can return to you. Assalamualaikum pala. Assalamualaikum. Assalamualaikum, my friend Crafts from Moment Cooking Vlog. Thank you so much, guys, for being so supportive. Pritong may kasamang gulay pa lang. Sarap lutong bahay. For a moment. Watching harang, kabsat moment dito sa pritong isda na may kasamang gulay.
Kabsat moment cooking, nasa harang pa rin po ako. Kasi mahaba yung harang niya. Crafts, my friend Crafts, playing your video here. August 23rd, August 2024 for Crafts Embroidery. Ay, support po ito. Ay, salamat naman po, Kabsat. Nay, nalpas ko tay Kwan. Ayan, may jacket na yung supporter mo, si Alagad. Kabsat moment, hindi nga lang makakapagbakas ito. Pero naka 108 na like po siya. Plus new banana. Manood tayo ulit, sayang ito oh. May 30 minutes pa ako magngaw dito bago ko matulog. Ito, yung mahaba ang piliin natin para masarap. Adobong labong, masarap. Grabe, kukulangin ang sinaing. Yan. Adobong labong. May 98 tamsak, Kabsat. May 98 tamsak siya ngayon. Yan, pang 99. Hello, my friend, Mr. Plumtree from the Johannesburg. South Africa is here. Hello, Mr. Plumtree, my Plumtree friend and family is here. Welcome to my live stream. Welcome to the Philippines, Mr. Plumtree. I want you to meet my new friend here, Mr. Plumtree, a Filipina also. Moment cooking vlog, the one I pinned there, Mr. Plumtree and family. Hi. Ay, wow, another. Ala, grabe ka naman makasupport, Kabsat. Ay, napaka-bless ko na naman ngayong gabing ito. Meron akong na-meet na isang Ilocana, so very supportive friend. Hello, thanks. Yes, I want to meet a new friend. Yes, my friend. The one I pinned there, please support. Let's support her new upcoming premiere. That is my new friend. Moment cooking vlog. Yes. Hello, crafts and embroidery. This is our new friend also, Mr. Plumtree and family. You can connect with each other. He's from Johannesburg, right? Mr. Plumtree? You're from Johannesburg. Crafts, your video is still playing, my friend. August 23. You have one banana from me, Crafts. Crafts, one banana from me. Mr. Plumtree, do you have a new upload or any video that you want to be played? Please drop the link, my friend. Ipipanood ko kasi kahit 3 minutes lang para dikit na dikit. Ay, thank you naman po. Thank you naman, Moment Cooking. Thank you so much. Thank you so much. Ito, daharang mo, Kabsat Cooking. May harang ka. Naka 2 minutes playing your harang.
Nakaharang ka pa rin dito sa isa, kabsat, pritong isda. Mr. Plumtree, playing your video. I'm going to your channel, Mr. Plumtree, through Mr. Madayag. Mr. Madayag will play your video. Mr. Plumtree and family, baby channel pa siya. Kabsat moment. Mr. Plumtree and family has 463 subscribers now, plus and 80 videos. Congrats, Mr. Plumtree. Your channel is growing. Congratulations, Mr. Plumtree, my friend. Playing your video, Mr. Plumtree. I'm driving from Johannesburg to Roodeport. Playing, my friend. South Africa. Ay, plus 3 moment. Thank you so much, kabsat. I-jaketa klap ta deto yun. Alright, thank you so much, kabsat. Mr. Plumtree, your video is now on play. Ayan. Adobong labong. Nandito na sa main content. Adobong labong na masarap. Tapos si Crafts still playing. Ayan. Nasa harang ka pa rin, sis. Mahaba-haba ang iyong harang. Let's have a midnight snack with this rice, the staple food of the Filipinos, rice. Rice is life in the Philippines, my friends. So, let's eat. Hello po, new subscriber mo. Ay, hello! Hello, anti-BOBO channel! You have a new moderator. From me, new jacket from me. Anti-BOBO TV is now a standard moderator. Please leave a moment, guys, so I can return back to all of you guys. Please leave a comment in the videos of Moment Cooking Plug when you engage, so she can get you back. Alright? Maraming salamat po, madam. Opo, anti-BOBO TV. Yun na lang yung itatawag ko sa iyo, BOBO, para anti-BOBO TV. Ito, pupuntahan kita. Hiramin ko muna ito, ha. Or baka gusto mo maglapag ng dyan. Naku, mas maganda siya. Ay, wala naman. This is yours, my friend. Nay, wala namang akong ipapanoorin dito. Ano ba ang main mo, my friend? Nag-iinggit ka, host. Yes. Let's eat, guys, the staple food in the Philippines, because nag-i-English ng barok, kabsat, kasi I have a Pakistan friend there, I have a friend from Johannesburg there, I have Aksaya from India there, what else? I have my gorgeous Lucy Warrensworth there from the US, so we need sometimes a English, the international language. We use English so they can, relate what I'm saying. So right now, because the host is feels tired in the in the blogging, chatting. So the host is having a snack. My second dinner.
May second dinner. First dinner ko kanina, kabsat ko ginisang munggo. Tapos ngayon, paksiw na gabi. Masarap naman siya. Masarap magpaksiw si Tita Waway, ang aming kasama sa bahay. Masarap. Fourth support from Moment Cooking Vlog Host. Ay, wow naman. Napakasakalam naman itong si Madam. Guys, my friend, Moment Cooking Vlog is very supportive. She's currently giving me 4 bananas from my friend Moment Cooking Vlog. Oh, matatapos na ito. Sa'yo yan. Viewer lang ako, madam. Ay, okay po. Salamat naman po at salamat naman po sa support, Antay-BOBO TV. Pero maganda, lagyan mo ng video yan. Maray mo, sir. Mag-viral yan. Para may mapanood din kami. Yes, si my friend Lucy Warren's World. Lagi yan nagpupunta dito. Kaya ang emoji niya ay kung hindi umiiyak, tumatawa. Ganun. Si Lucy Warren's World. Natutuwa ako dun eh. Talagang naka-voice over yun. On cam siya pag nagbablog. Talagang nilalagyan niya ng voice over. Gustong-gusto ni Whitey ang iyong kabsat. Moment. Gustong-gusto ni Whitey ang iyong pritong isda sa kalam sa ads. Pero andito na siya sa main content. Si Krabs, pasulpot-sulpot yan si Krabs. Pero kabsat Moment si Krabs, pasulpot-sulpot yan. Pero pag nagsawa na sa mga... Siyempre, kailangan niya din umikot, maglakbay-lakbay. Pag tapos na siya maglakbay-lakbay, babalik na naman siya sa akin. Pinagpe-play ko na naman siya. O kaya, kung kagaya ngayon, kokonti kayo, dala-dalawa yung sa kanya. O, ito. Matatapos na. Pagtapos nito, another video para sa'yo, kabsat. Ay, wala akong play. Kasi wala kasing video si Antay-BOBO TV. Hindi ko ma-play. Pasensya na, sir. Hindi ko ma-play kasi support viewer ka pala. Thank you so much, sir, sa iyong pagdalaw. Pasensya na, sir. Ito lang yung yung isa sa mga paraan kasi sa aming mga aspirant na YouTuber na gustong, makilala naman sa YouTube. Kailangan kasi ma-fulfill namin yung 4,000 watch hour para ma-invite kami ni Whitey na doon sa PPP partnership niya para yung mga video kasi namin, sir, pagka hindi ka pa monetize channel, si Whitey lang ang kumikita doon. Sasalpakan ka ng ads. Depende kung gusto niya yung mga videos mo. Sasalpakan ka ng ads. Tapos, wala kang revenue. Siya lang daw ang may revenue. Pag hindi ka pa monetize channel. Paborito niya kumain ng luto ko. Oo nga, napansin ko nga eh. Kanina ka pa niyang hindi nilulubayan eh. Ayan o. Pareho kayo niyan. Basta food pala tama ka, kabsat. Pag food, kagaya nito, buying food at Lotus Coffee Shop. Grabe, yung pangalawang harang niya, 9 minutes. Dalawang harang, yung isang harang towards the end of the video, 8 minutes. Ito, 8.58 minutes naman. Ala, ang grabe. Congratulations, Sinen! Vlogging, congratulations. Gustong-gusto ni Whitey ang iyong coffee shop. Alright, full watch na po tayo sa August 23, Crafts. My friend Crafts. Alright, fully watch to your video entitled 23 August 2024. Driving from Johannesburg, my friend Mr. Plumtree from Johannesburg, South Africa.
Your video here, my friend, is playing. There are 2 ads. At the start of your video, my friend Mr. Plumtree has 2 ads. I'm watching the first ad now. 2 minutes ads. Oo, host. Paborito niya kumain ng luto ko. Oh, alright. Talaga naman si ano. Old friend mo na si... Oo, si Lucy, si Gorgeous Lucy kasi. Paborito niya yung naglalakbay dito sa Pilipinas. Siyempre, may mga sinusuportahan din naman akong mga channel sa iba. Yung mga ninja ko. Kagaya ngayon, nakatambay ako kay Ma'am Pita. Nandun din siya kay Ma'am Pita. Ganun si ka-supportive si Lucy, kaya very viral. Yung ang lalaki ng views ng mga vlogs niya, si Lucy. Ay, ayan na ang panglima ko. Thank you so much, Moment Luto Vlog. Ayan, ang aking panglima. Thank you so much. Supportive here from Moment Support. 5th support plus 5 support here from Moment Cooking Vlog Host. Ay, talamat naman, kabsat. That is a big blessing na naman from the Lord. Thank you so much. I wish you also God bless. More blessings to come. Kabsat Moment Cooking Vlog. Alam mo ba, Kabsat Cooking Vlog, nagpunta ako sa Our Lady of Namakpakan, Luna, La Union. Grabe, yung magnet doon na kung talagang devote ka kay, pasensya na po sa mga hindi devote kay Mama Mary pero yung mother ko kasi, ever since na namulatan ko siya, Marian devote kasi siya, kaya ako din, na namulat sa Katoliko, naging deboto na rin ako kay Mama Mary. Kaya si Our Lady of the Makpakan, nagpunta kami sa La Union. Ang daming mga devotees din doon. Miraculous pala yun. Thank you so much, Crafts. Just watch your video. I will play again another one after Mr. Plumtree, my friend. Alright? Madam, Moment. Tapos na, kaso hindi makakapagbakas, ma'am. Pasensya na. Pero ito, nakakapagbakas yung isa. Yung isa kong channel dito. Oh, yan, daming channel, ano. Yung isang alagad. Si isang alagad. Ayan. Dito sa Isdamo. Medyo mabagal kasi ang haba ng harang kasi. Kaya, dito muna tayo. Ano pa ang hindi ko napanood dito? Dito sa account na ito, 2 na yung napanood niyang video mo, ginataang gabi tsaka adobong labong. Mamili tayo pa ng isang mahaba-haba. Ito, chicken fillet. Mas recent ito, kabsat. Mas latest. Chicken fillet with celery and cucumber. 9.21 minutes, kabsat. Playing. Crafts and embroidery. I will use another channel to play your video, my friend Crafts. Thank you for coming back. All right. I'm playing another video with this another channel of mine. Actually, channel ng anak ko. This one, Craft. All right. August 23. Recently has 6 thumbs up and 18 views. So, 1 from me. Alright? My friend Crafts. Ganyan lang si friend Crafts from Pakistan. Assalamualaikum, Crafts. Naglalakbay din yan sa Pilipinas. Oo. Mr. Plumtree. Thanks, J. Malita. Yes, you're welcome. That is also another channel of mine, Mr. Plumtree. You don't need to return back. You don't need to say give a gratitude for that channel because that is also mine. Hello, Boy Hiwaga TV. Nakaidlip ka na. Oo nga matulog ka na kaya, kabsat. Dapay work mo kan narigat ngamin ti work mo ta on the road ka. Siya gamin papapel ti hawak ko di opisina, so papapel. Agtugtugaw nga agpapapel. Ket kanyam on the road. So nga subli ka kay maturugan.
Isublik to ni Ninjak kanyang damdama. Binulod ko pa ita. Ag-play pa ni Craps niya. Ni Craps, i-play ko lang habang nagngangaw-ngawak. 10 minutes na lang pala. Habang nagngangaw-ngawak dito eh. Ipag-play ko pa ila isuda. Binulod ko pa lang. Isublik to kanyang neto eh. Ah! Umikot na daw ang bahay ko. Ba't okay naman dito sa kabila? Shout out naman dyan, Kabaro. Good afternoon. Hello, my friend Holograph. Thank you so much for visiting me, my friend Holograph 1. Hi, at Moment Cooking Vlog. Yes, Holograph 1. Moment Cooking Vlog is a new friend of mine. Please connect to the one I pinned there. That is the upcoming premiere of Moment Cooking Vlog. My friend Holograph. Moment Cooking Vlog is very supportive. Actually, she just gave me 5 sob from Moment Cooking Vlog, my friend Holograph. You can connect with Moment Cooking Vlog, Holograph. The one I pinned there, that is Moment Cooking Vlog's upcoming premiere. Thank you so much. Thank you so much, my friends. Thank you so much. Boy Hiwaga, sige na, matulog ka na, mag-silent ka na lang. Kawawa namang kabsat, mapuyat ka, damdama, makaturog ka dyan, biyahe. Ayan, 5 plus na main co-host for tonight. Ay wow, thank you naman kabsat. Thank you so much kabsat. Boy Hiwaga. Ayan si kabsat Moment Cooking Vlog. Ibagbagakat isi-share ko tatay kanya mga may sakambot na Ilocano. Connect kam data kabsat ni Ma'am Cooking Vlog. Amom first time nga viewer ko, first time nga visitor ko nga danang tud kanya 5 bananas. Yan si Ma'am Moment. Oo, andito din sa Holograph, naglakbay din niya. Holograph, you just arrived in Abra, Holograph, Abra, Philippines, the northern part of Luzon in the Philippines. I'm living in the northern part of Luzon in the Philippines, Cordillera Administrative Region. Welcome to our place, Holograph. Hi there, Holograph. Mega love shout out, dear, from Moment Cooking Vlog. Oo, supportive din yan si Holograph. Ayan, Craps, done with your video here. I'm going to play also the video of Holograph. Holograph, my friend Holograph. Si Holograph, masipag yan makipag-engage sa mga Pilipino. Nakikita ko lagi yan. Ayan, Holograph 1. I'm here in your channel. You have, wow, the Holograph 1 has a big house. Holograph 1, may I ask permission to read your information in your house, please. Holograph 1. Holograph 1 has 15.4 thousand subscribers and 143 amazing videos. Alright, Holograph, plus 1 sub from me, Mr. Holograph. Ay, dagayang. Mr. Holograph has an upcoming video. Kabsat, nagharang ulit na eh. Talagang gustong-gusto niya yung pritong isda mo. Ay, dapat kastagayam ko mati i-vlog ko nga eh. Agluto-luto. Diyan mo ngamin nga makapag-edit-edit dun. Dapat cooking tumamot eh, i-vlog ko. Holograph, okay, notification here, notification on, notification bell on, plus bell all, new subscription from me, Holograph 1, 630-second thumbs up for your upcoming premiere.
Alright, holograph. Oh, 'di ba? Wala na naman sa next time bigyan kita ulit to. Ay, wow naman, ma'am. Masyado nang madami. Okay na to. Thank you so much na, ma'am. Yung time mo na lang, ma'am, na pumunta sa live ko, maraming bagay na, malaking bagay na yun, ma'am. Okay na yan. Kabsat moment. Bigay mo na lang kay ano. Kay, sino ba yung friend ko na? Si Mr. Plumtree. Bigay mo na lang sa kanya. Yung bagay na lang na, yung pagpubisi-bisita, tsaka tamsak. Malaking bagay na yan sa akin, ma'am. Sino ba yung laging nanghihingi sa akin ng banana? Kasi ang banana ko ay limited lang. Wala kasi nandito si Akshaya family. Laging nanghihingi yan ng banana. Lahat na ng banana ko, naibigay ko na eh. Ayaw naman niya ng saging na saba. Saging na saba ang marami sa lamesa namin. Binili ko galing Cagayan. Cagayan Valley. Ayaw naman niya yon. Gusto niya yung banana na hindi nakakain. Diba, Akshaya? Nakatulog na siguro si Akshaya. Alright, I'm done connecting to you. I'm done connecting to you, my friend. Holograph. I will play Video Porque de Mirandas de Amor. Napanood ko na din to. Mirandas de Amor, Mr. or my friend Holograph is playing for you. Sa mga dumikit, babalik. Sa mga dumikit kay kapatid na Moment Cooking Vlog, babalikan niya kayo from your comment. Babalikan niya daw kayo. Huwag po kayong mag-alala, mga kaibigan ko dito. Babalikan kayo ni Moment Cooking Vlog. Tignan nyo, ako nga ni Moment, di ko pa nabibigyan ng banana. Hindi, meron pala, pero mga hindi ko pa na-i-connect yan sa channel ko, ma'am. Moment, mamaya, pagkatapos ko. Napaka very supportive mo, ma'am. Ay sus, talaga naman. Thank you so much. Thank you so much. Ayan, matatapos na ang prito misda mo sa sobrang haba ng harang ni napaka generous mo kasi, ma'am, kaya tuloy binibiyayaan ka ni Whitey. Tignan mo. Ito din may harang din, Ano ba tawag yung harang na nandyan lang? Ayan, Young pose. Naka-young pose siya doon sa baba. 100 first, tamsak. Yung chicken fillet with celery and cucumber, 101 tamsak kabsat. Hanga lang nga naidikit ko na, lang nga makabakas. Sorry bagay ngamin di anak ko detoy. Detoy ti makabakas. Isublat kita dito yung damdama, ma'am. Ayan, wow, ang sarap ng pritong isda na may... kastay kampay, agdeng-deng-deng. Thanks for watching. Ayan, dikitan ko na ito. Bakasan ko na. Iyon. Tignan ko nga si Mr. Plumtree. Natapos na pala. Ay, si Mr. Plumtree. Oo. Na-traffic si Mr. Plumtree. Kabsat moment. Kabsat moment. 5 minutes na lang, kabsat. Mapanto di matakon.
Kabsat may sapay. Amano, malpas kunton. Detoy. Wow, kuri ka man, ada, kayat ko nga tuladan kanyam tatay. Ampalaya. Detoy pinangat. Ay, pinangat. Upcoming. Ay, tutusukan ko ito, pinangat mo. Hindi ko pala ito natusukan. Yung isa lang pala. 39 tamsak. Naka 39 like ka na po, kabsat sa ano. Pinangat. Ipipremiere yan sa August 31. Kailan ba yung 31? Ah, sa Sabado. 7 p.m. Sana makapunta ako dito. Looking forward to it. Yan, nakapagbakas na ako moment. Tapos pag nagbigay ka ng banana, di mo ipanood din, di masyadong kapit. Opo, ganun ang ginagawa ko, kabsat. No idikit ko dagiti ninja, dapat mapalpas di video da. Sayang laang gamin. Suti ko nada. So nga ti umunang ano ang kupelaang nga naidikit kanya, ano ang kupelaang nga kwa, nga ti pampamaya kanyada. Ayan ti basit nga video pay lang, tapos tapno daras mapanood, and then may dikit nga sigod. Then after that, DJ to kwan, at atindo nga video da. Kabsat, dito lutuin ang palayan ng ganito. Tiyak, magugustuhan mo. Tingnan nga natin. Lutuin ang, tignan mo. Basta luto mo talaga, kabsat. Kagustuhan ni Whitey. Doon. Unang sabak pa lang ng video mo. Ayan, may harang na siya. 1 of 2. Ang gandang bonggang-bongga ka. Bonggang-bongga ka, day. Makapabaysin mo't dahito yung Whitey. Woman, may kadwa nga dinner ko nito. May kadwa nga dinner ko dahito yun. Nagasin. Yung sa bagay, 45 kilo sak lang mo. 45 kilo sak pa lang. Asway ako sa Sabado. Sana makapunta ako dito. May training ang mga anak ko sa Taekwondo da. Baka da kami pa lang to gym. Try ko. I-try ko, kabsat, na makapunta. First time ko umattend ng premiere mo kung sakasakali. Lutuin ang ampalaya. Ay, Diyos ko, gusto-gusto pala ni Whitey ang ampalaya. Makapagluto nga ng ampalaya. Ayan, kabsat, nalpas gaya man. May sapay man ta. Sayang mo, tingaw-ngaw ko lang ito. 1, 2, 3. Oy, naka 3 act kanyam. Dito man at atidog. Subukan ganitong luto, talong, sobrang sarap. Talong naman, ampalaya kanina. Tapos, pritong isda. Tapos, ano pa yung napanood? Adobong labong. Pinangat na isda. Ito naman, subukan ganitong luto ng talong. Sobrang sarap, lutong bahay. Ayan. 75 na po yung nakatamsak sa'yo. May 149 views na. Ay, talaga, may ano to. Pag daw, na-observe ko, kabsat, dito yung YT, no 100 na yung views or more, may harang na. Sigurado nito, may harang, baka mamaya-maya. Agtemplanak, may lokab. Uwan, kabsat, go lang. Thank you so much again. Pwede ka na ring, magpahinga, kabsat. I-silent ko na lang deto, Palpasak lang, ti videos yun. Maturog ak tumatan ka, kuna ni boy hiwagat at tay ka, ada ka no rumwar ng kunak mat. Agbutang da dito yabra. Paltugan na. Kumain po tayo. Ang na-experience ko po sa YT,
habang nagdadaldal ka ng matagal, magugutom ka. Tapos, aanyayahin kang kumain. Kagaya ko, pangalawang dinner. O, di ba? Ganyan yan sa Whitey. Only if you have time, kabsat. Ay, won. Bareng. Di bale, no? Mabalintamat i-replay, kabsat, no? Kas pagarigan. Tinto mga replay na ada. May isa, dua, talo, upat. Ada upat nga to nga mga replay. Plus may one channel. Ito naman, talong kabsat. Sakbaya maturog. Nay, ko naktupay mat. Paborito na ni Ampalaya na. Lutuin ang ampalaya. Favorite ni Whitey. Ala, maturog kan kabsat. Maturog mo laang. Tatay gamin, si Mang Putak ti 6 o'clock, brown out. Hindi nakakaanak ko, naturog ako. Hindi napakang ko dagito yun, naturog ako. Awang amin ni Kwan, ni husband ko, napandi Manila su. Napandi Manila. Kadapan na finalo up nga personal errand na. Kay tulad dyan ako tatay, Jay. Kasi, anang amin amuti, ag-drive no Manila. Anam mo di pasikot-sikot no, adda, dala na nga lugan. So nga nag-commute, mapan nagpartas tatay. Alag paris ta tilutuan kabsat dito kaysa bilya ba dayta? Kaslakas ta luto ay haan. Nangingina dayto bagim siya kaysa bilya lang. Usarot nga ko. Pang vlog. Oh, may pang vlog din akong ano. May pang vlog din akong kabsat, may pang vlog din akong pag nagluluto, yung lutuan. Kasi minsan yung lutuan, pinapansin din nila eh. Dun sa mga reels ko, yung mga kulay, mga ganun. Aginanakan kabsat numalpas ko daytoy, aginanaak tumatan. Plus deta ni, naka 2 minutes sunan. Ay, holograph, my friend, holograph. Done with your video. Ala, 1,500 likes kay holograph. My God. Saka lang ka holograph. Sabagay, malaki ang channel ni holograph. Alright, si holograph. Balikan ko si kabsat. Ay, hindi. Guray ka. Idikit ko dito imot. Channel ko mot nga kang kanumot. Ada kang kanu nga channel ko. Actually, channel ng anak ko dito. Apo, makikita namin nagblablag ak umapal mot. Yung creatak ti channel na. Kabsat, anak ko yung nakasubscribe dito, idikit ko kanya. Ito yung latan, yung upload mo 4 days ago, chicken fillet with celery. O, tignan mo, unang sabak, may harang kabsat. Talo tinaka-play kanya, sasabali mo't lang ang channel. Nagalanak, nakita ta title ng Ilocano. Ay, ni Ilocano. Kayat ko agnaw-ngaw ti Ilocano. Nung amin Tagalog, no daduma mo. Ang tayo mo amin Tagalog. Nga kanayon dito abra. So nga, agbete-bete da ba? So nga kayat ko no, Ilocano, Taglish, kasjay. Diba? Talo agpe-play nga video mo kabsat, amanon to. Malpas tumatan. Ay, kabsat moment na taga saang Kagayam. Sa ngamin ko taga Abra kami.
Ditoy sa baliti kitam ditoy boses ko natangken ti Ilocano mi ditoy abra. Hanga kasla kinibigan nga nabasa ti Ilocano na. Ditoy met nagamod kami nga agpatang. So ditoy. No kasti ti ma-encounter mo nga Ilocano nga nagamod nga agpatangan, ay taga abra kunamon. Ayan, natapos din. Pagpatang kwan, nagungot ni Lolan. Kabsan nalpas ko dito yun, wala ti play kon. Ay, anya di chakan channel mo. Nilagyan mo ng ano to, ketchup siguro. Amom kabsat, de tarong nahimas pa, ilaok mo ti di dinardaraan. Yung dinuguan, masarap din, ihalo mo yung, ang chop niya, cubes lang. Cubes or dice, kagaya din ng chop ng karne, masarap din. Yun yung gustong-gustong lutuin nung ano, my late father-in-law. Nung una kong dinner sa kanila, may isang ulam na ganun, dinuguan. Tapos sabi ko, bakit medyo malambot, manamis-namis. Yung pala, may kasamang talong na ginayat, ganun. Ay, Tagalawag. Oy, among kabsat, nagapu kami lawag. Nagchismis ako. Dakpay ngamin nga naipos. Nagapu kami lawag, idi August 18, DJT venue ti Black Belt promotion ti talong ubing ko. Ijay Incat, Ilocos Norte College of Arts and Trade. DJ kami. Nagpudot, nagbaramot DJ pinamayan da ngamin kasla physical activities da tirwar, testing, evaluation. DJ pinagtulid-tulid da jay anak ko DJ, DJ anak me pinagtulid-tulid da. Basta do timpa pa obrada sa bali pala di sparring dita. Talaga nga progresibo tilawagan kabsa ta dapay man aramid nga SM yun. Ditoy abra ne pimpima nadamot adwa nga mul. Adwa nga mul mi ditoy abra. Ni may kami idi. Magsubli kami manon no kwan. Nakamu ano matuloy tada kanu mammo tournament no September. Ay wow kabsat. Second set ng harang mo yan. Pag unang video tsaka patapos. Pati si chicken fillet o mabenta. Naka 5 minutes sakmot tan idikit ko deto yun baka lumagto nandiya may dikit o bell all 100 second like lag tudo basko wag brown out mga tanan ko man alod un kasi ni papan mga tudwan jay kuan biyahe na namumpay timpabalong ko gayam nga payong
sa damatan eh. Dikit-dikit ko kanyang nga banana. Alright. Won, adu, black belt gamin, adu, as in, hinrugida ti 7:30, nalpas kam ti alas 4, awan ti lunch da. Di, kam lang ti kwa, chocolate, kasjay, uno pa, danong, pukari, nakakailang pukari sila. Chocolate ganun. Ganun ang ang taekwondo, sa taekwondo kasi. Region 1 yung promotion, kasali doon Abra, Pangasinan, Lawag, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, yun. Lalabs talaga ako ni Lolo kabsat human, napansin ko basta dagiti lutong. Ay, balikan natin si iConnect. Please don't forget like, share, and subscribe Moment Vlog. Okay, 76 tamsak kabsat, pasensya ka detoy, no detoy, madinga makapag-comment man deta. Na lagip kon, minor ngamin, tinang-register detoy, madi makapag-comment. O, deti langan, tipi-play kon. Agpakada akton, kabsat kanyamon, tatapay laang kat, agyamyaman akti adu kanyamon, kabsat. Napigsa tudo, kabsat won, nagtutudo pa dito eh. Thank you very very much, kabsat. Imay ka dito channel ko, kan sinuportaran na, trying hard ak ngamin, kabsat. Trying hard ak nga ma-meet tay man, ore 3,000 watch hour laang. Naka 2,700 ak ngaminan, dandanik pa i-give upon ngam. Bamtalatan pang distress kun no deti mati kwa ti bubrak na after office malpas ko ti mother duty tapos deto yun ison. Thank you so much kabsat dagiti suportam dagiti bananas nginted mo kanyak. Thank you so much. Hay tapos eto kabsat to matatapos na rin to, nakapagbakas na rin ako. Balay may kabsat bayan ng Paway. Ay wow, nakapunta ako sa Paway noong 2011 pa. Pero nadadaanan namin si Paway. Tapos 2011 yung isa, tapos 2015 nagpunta kami, napang kami pa Malacanang in the north. Tapos Jayanti, dapat lang idi DJ kwa ni Apo Marcos, dapat lang idi DJ bangkay nadtaman nga naka-preserve. Nakita mi pailaong DJ. Ay, Jay kayo likod ti partas. Ati tinag-check-inan mi idi kabsa di Tiffany. Nga medyo adayo gamin DJ, nag-check-in kami dias asideg ditoy. Laiya kunana asideg iti Starbucks, asideg iti St. Joseph Drugstore, asideg ti 7-Eleven, DJ 7-Eleven mismo. DJ DJ kami nga nag-check-in idin ata, syempre nagbiyahe kami dito inata 3 hours ngamin ti biyahe ditoy no magna kami dita Ilocos Sur. Ngam nag-shortcut kami ditoy. Amom aware ka kabsat ditoy Abra Ilocos Norte Road. Nag-shortcut kami dita ngam ditoy parte ti Abra sakbay ti boundary ti Ilocos Norte. Nagadugamin ti landslide. So nga nakabutbutong ti magna dita ti Rabii. So nga nagna kami lang ti Aldaw. Adu nagpindasan ti mabuyang di lang amin Dagi dalan lagamin na landslide idi bagyo. Sayang. Kabsat full watch na ako. Oo. Pero may bahay kami. Ayan. Masaya. Oo, mas naragragsakak dito yung YT. Mas happy ak no kaysa doon sa kabila. Di kami bangir. Adoon ti friends ko di jay. Adoon friends. Ang mga amin kat friends. 5.2
5.2 dagiti followers DJ kat hanmat nga amin nga ipopost ko DJ kat natutuwada. So nga ito yaklatan ta di da kamam mo, di ba? May friends pa ako na namit kagaya ninyo. Kabsa, thank you so much manan. Hindi lang yung kita pero tumit. Nagpaiso. Na may mayat dito among kabsa di Facebook di Reels nakapanak pa iti exclusive nga chat room para kadagi jay kasla kaya natagpaangat. Ti problema mo di jay one way damot mostly di jay kat handa nga ditoy at least no ibagam nga kuag connect back da no di jay gamin ko kasla one way video jay lang video dati kay kaya da. Hi Crafts and Embroidery, thank you for coming back. I just finished your video Crafts, just check your videos there. Sentro aside Capitol. Kabsat, moment. Agyamanak manan kabsat. It's time for us to, take a rest na. Crafts and Embroidery, time to bed na, my friend Crafts. So, I just want to thank you all, guys, my friends in YT, my new friend, especially to my new friend here, Moment Cooking Vlog, for all the support. Thank you so much. Thank you so much. I-silent LS ko na lang to. Tapos kailangan pang maligo lang ako ulit kasi nakakapawis, bagngaw-ngaw. Hello Crafts, hi Crafts and Embroidery. Hello Graph, I just finished your video with 1.5 like, the one in the latest upload. I left a comment in there in the comment section of your video, Holograph. You can check it out. Thank you so much, Holograph One, my friend, for the like, for visiting my live stream. Again, I wish you all guys a very happy, very peaceful night and a sweet dreams for this night, before this night. Thank you so much again. Pinagpipray ko din po na sa inyong mga YT friends ko, marami pang blessings po na darating sa buhay nyo. Thank you so much for all the support. Once again, good night my friends, good night. I will just put this on a silent mode. Thank you so much again. Thank you so much. Bye-bye.